And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May magmamahal pa kaya sa akin kahit single mom ako? Hi DJ Rocky. Listener mo ako since 2016. And now, I'm 22 years old. Fan pa rin ako ng mga binabasa mong secret file. At sa pakikinig ko, ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para mag-share din ng personal kong kwento. At sana ay matulungan niyo ako kung ano ba dapat kong gawin. Itago mo ko sa pangalang Mar. At ito, ang aking secret file. Nagtatrabaho ako bilang isang caregiver sa isang maliit na town dito sa Canada. I'm a single mom. I got pregnant when I was 16 years old. Sa ngayon, hindi ko pa kasama ang baby ko. Naiwan siya sa Pilipinas kasama ang mga tita ko. Pero malapit ko na siyang makuha. Konting ayos na lang sa mga papers niya. Sa loob ng ilang taon ko dito sa Canada, nakakilala ko ng mga kalalakihan. Pero wala pa sa isip ko na magjowa. That time na dumating ako dito. Kasi nahihiya ako eh. May anak ako. 17 years old pa lang ako nung napunta ako rito. Kasama ko ang mga magulang ko at yung mga kapatid ko. Then I turned 19. Nakilala ko si Josh. Hindi niya tunay na pangalan. Matanda siya sa akin ng 5 years. Okay naman siya. Gamer. Medyo na-turn off ako sa kanya dahil sa edad niyang 24, parang wala pa siyang balak sa future niya. O sa future namin. Hindi naman sa nagmamadali ako. Pero parang wala sa plano niya ang tungkol sa amin. Then eventually, nag-break kami. Then, narealize ko na hindi talaga ito. Kasi sa loob ng 2 taon naming magkarelasyon, once lang kami nagkita. Dahil 5 hours away siya mula sa akin. Wala man lang siyang urge o effort na pumunta sa akin. Kung ayaw niya mag-drive, pwede naman siyang mag-plane eh. Pero walang nangyari. Months passed by, meron akong nakilalang ibang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Troy. Etong guy na to, okay naman. Minahal ko siya. Ma-effort siyang tao. 2 hours away ang layo niya sa akin. Hindi ako nagde-drive that time, so siya ang sumusundo sa akin. Si Troy ang una kong legal na boyfriend sa side ko. Pero sa side niya, marami na raw. Hindi ko naman iniisip yun kasi nga, past is past. Basta masaya kami. Kaso, pag nag-uusap kami tungkol sa future, doon ako nakakaramdam ng takot. Kasi hindi ko magawang maamin sa kanya na may anak ako. Kay Josh kasi alam niya eh. Pero wala naman siyang pakialam.
So, after ng birthday ni Troy, bigla na lang niya akong iniwan. Nang dahil sa maliit na pagtatalo namin, bigla na lang lumaki. To the point na nagmakaawa ako na wag niya akong iwan. Sa chat lang kami nagtalo noon at dun lang ako nagmakaawa. Hindi ako nakatiis. Pumunta ako sa kanila sa tulong ng friend ko. Pagpunta ko ron, natutulog siya. Nang magising siya, akala ko magiging okay kami pero hindi. Itinaboy niya ako. Kahit na umiiyak na ako sa harapan niya, na nagmamakaawa na wag niya akong iwan pero no effect. Tinanong ko siya kung meron na ba siyang iba, pero wala naman daw. Napagod lang siya. Pero syempre, may kutob ako na alam niya na may itinatago ako sa kanya. Nung kumalma kami, may nangyari sa amin. Nakala ko nga okay na naman kami, pero hindi pa rin pala. 3 days akong nagstay doon kasi wala naman akong work. Sa loob ng 3 araw, casual lang yung kilos namin. Hindi na sweet katulad ng dati. Nagtataka yung pamilya niya, pero ang hindi nila alam, break na kami. At nung last day ko sa kanila, doon ko na inamin ang tungkol sa anak ko. Then sabi niya, alam ko na yan. Since 3 months pa lang tayo. Sinubukan kong tanggapin pero hindi pa ako ready. And that line broke my heart. Nakakawala ng pag-asa. Napatanong ako sa sarili ko. May magmamahal pa kaya sa akin kahit may anak ako? May magmamahal pa ba sa akin na isang single mom? Para bang nawala yung self-worth ko. Hinatid pa ako ni Troy sa bahay. Buong biyahe, nagpe-pretend ako na okay lang ako. Pinipilit kong maging masaya sa buong biyahe pero deep inside, ang sakit-sakit. Troy seems so happy. Para bang isa akong malaking tinik na nawala sa buhay niya. So, kailangan kong magdesisyon. Ang palayain siya. Ang magandang desisyon. Masakit sa parte ko na para bang hindi ako worth it mahalin. Alam ko sa sarili ko na okay naman akong magmahal. Lahat naman ibinibigay ko. I never cheated. Hindi ako nagbibigay ng rason para magselos sila. Hindi ako toxic na tao. Hindi ko naman mali na nabuntis ako ng maaga. Hindi ko naman kasalanan na na-rape ako. Yes, I was raped. Hindi ko nasabi sa kanila kung bakit naging nanay ako. After naming mag-break ni Troy, nag-triple job ako para makalimot. Pag ayokong may iniisip ako, pinapagod ko yung sarili ko para makatulog ako. Para walang time mag-overthink. Love life ulit? Tinanggap ko na magiging single mom ako forever. Not until dumating si Van sa buhay ko. Eto na naman ako hindi nadadala. Si Van ay yung second version ni Troy. Pero mas grabe effort itong si Van. Kahit 5 hours away siya sa akin, siya ang laging pumupunta sa akin. At para naman maging fair ako sa kanya, pumupunta rin ako sa kanila. At isa pa, hindi naman siya ang unang boyfriend na naipakilala ko sa parents ko. Pero siya naman yung unang tao na nangako ng kasal sa harap ng mga magulang ko. Akala ko, DJ Rocky, wala nang taong magmamahal sa akin ng maayos. Meron pa pala. First time kong mapangakuan ng kasal. At para totoo raw,
ay binigyan ako ni Van ng promise ring. Close yung both sides namin. Sa side ko, laging siya yung topic. Kung kailan namin balak magpakasal, ganun din naman sa side niya. Pero hindi nila alam, nagpaplano na kaming mag-baby muna, tapos tsaka na lang ang kasal. Okay naman ako sa plano ni Van eh. Lesson learned na rin yung nangyari sa amin ni Troy. So habang nasa talking stage kami ni Van, before sinabi ko na sa kanya na may anak ako. Unlike kay Josh na walang pakialam at kay Troy na hindi pa ready. Si Van siyang tumanggap sa akin kung ano at sino ako. Great blessing para sa akin yun. Sobrang saya ko. Naisip ko nga, siguro siya yung binigay ni God para sa amin ng anak ko. Kahit malayo yung anak ko sa akin, pag nagve-video call kami ni Van, siya pa mismo ang mangungumusta sa anak ko. Then one day, nag-video call kami kasamang anak ko with the help of my tita. Sabi niya sa baby ko, "Hi baby, I'm your daddy Van." Nang marinig ko yun, halo-halong emosyon yung naramdaman ko. Mas nangibabaw ang saya. Okay naman kami sa side ko eh. Hanggang sa eventually, naging malabog sa side niya. Though tanggap nila ako pero hindi pala nila alam na may anak ako. Sabi ni Van sa akin, nag-iipon pa raw siya ng lakas ng loob at nagre-ready sa mga sasabihin sa mga kamag-anak niya. Okay na sana, TJ Rocky. Kaso sumabot pa kami sa ganitong sitwasyon. Mabait ang parents ni Van. Pero natatakot din ako na baka ma-turn off sila sa akin. Minsan pag nagtatopic kami ni Van tungkol dito, parang natatakot ako. Parang nagkaka-anxiety ako. Tanong ko sa kanya, paano pag hindi ako tanggap ng parents mo? Sagot niya sa akin, ipaglalaban ko kayo kung hindi tanggap. Eh di lumayo tayo kung hindi. Napanatag yung loob ko noon sa sinabi niya. Dumaan pa ang ilang buwan, okay kami rito. Ang saya ng Christmas and New Year namin. 2 days later, bigla na lang siyang nag-message sa akin. May nabasa ako sa phone mo, ba't ka nakikipag-usap sa ibang lalaki? Ang harap-harot mo. Disgusting, malandi ka. Nang mabasa ko, hindi ko mapigilang umiyak. Like, Ano yun? Pumunta agad ako sa messenger ko. Never naman ako nag-delete ng any conversation ng mga nakakausap ko. Meron dong guy na churchmate ko na nakausap ko tungkol sa bahay na binibenta niya. Wala akong nakitang mali siya o kung anuman sa conversation namin. Sa isip ko, bakit ganito na lang magalit si Van? Hindi ako nag-reply kasi naiyak na ako. Hindi ko in-expect na sasabihin niya yun sa akin. Maya-paya tumawag na si Van kung ano-ano nang pinagsasabi sa akin. Kesyo Makati raw ako, para raw akong higad, malandi ako, may anak na raw ako, bakit ganun pa rin daw ako kumilos, at kung ano-ano pa. Hindi ko masikmura. Sa sobrang sakit ng sinabi niya, hagulgul na ako sa iyak. Ang sakit. Nasa kanya pa mismo nang galing. Yung parang nag-iba bigla yung tingin ko sa kanya. Pinupoint out niya pa na touchy raw ako sa ibang lalaki. Hindi ko mag-gets, touchy. Pag nagtatawanan kami ng mga ka-church ko, napapahampas lang ako sa mga braso nila. Dahil ganun ako kahit hindi ko pa siya kilala. Kung ayaw niya ng ganun, di sana kinausap niya ako na nandito siya kasama ko. Hindi ngayon na ang layo-layo namin sa isa't isa. Hindi ko na matiis, pinatay ko yung call. Dinilit ko agad yung messenger at Facebook ko. Hindi ko alam kung anong iisipin ko, basta ang nararamdaman ko, nasasaktan ako. Naiiyak ako.
Gusto kong isumbat lahat din ng nalaman ko tungkol sa kanya. Chatting girls, knowing na nag-I love you-han na kami sa isa't isa before. Still talking to his 3-year ex-girlfriend. Kahit kami na, natigil lang nung napun ako. But lahat ng yun, never ko namang sinita. Wala siyang narinig sa akin because I want peace. And if zipping my mouth is the only way to have our relationship without drama, then I'll zip my mouth and heal silently. Pero siya napakaliit na bagay na pwede naman sanang pag-usapan. Pinalalaki niya. Sa ngayon, ilang weeks na kaming hindi nag-uusap. Deleted pa rin ang social media apps ko. Hindi ko siya kayang harapin. Feeling ko makakarinig lang ako uli ng mga masasakit na salita na hindi ko masisikmura. Ano nga bang dapat kong gawin? Should I let go of him? Should I talk to him? Mahal na mahal ko siya pero nasasaktan na ako sa mga salita niya. Nagpaplano na silang mamanhikan. Magpapakasal na kami after. Yan yung sinabi niya sa akin eh. Pero nalilito ako. Sana matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mar. At ito, ang aking secret file.